sa aking buhay. Magva-vlog na naman ako. Nawala ako ng few months, but I'm back. Magva-vlog na naman ako sa daily life ko. Well, I don't think daily. Maybe every other day. Kasi pag daily kasi nakaka-exhaust siya. And wala lang. Gusto ko lang i-document ko yung life ko dito sa UK. Habang andito pa ako, maybe one day pag uuwi ako ng Pilipinas, babalikan ko siya. And matanaw ko yung buhay ko dito sa UK. Kaya tingnan natin ba? Yes, I'm back. Ito yung rice ko. Ilagay mo lang siya sa microwave ng 2 minutes. Ayan. Tingnan nyo yung ano ko. Yung santa ko sa likod. Jasmine rice siya. Easy lang kasi siya gawin. Kaya gusto ko yung ganyan. Kasi pag nagsasaing ako, naka-headphone pala ako. Pag nagsasaing ako ng madami akong nakakain. Tapos lagyan ko siya ng liquid seasoning. Konti lang. Tapos meron din akong ginamos. Yan. Social na ginamos. Ba't nagkaano yung ano? Social kong ginamos. Ay, kamayin ko na lang. Okay. Ito pala siya. Ganyan. Yan o. Tapos yung mantika. Diba sa atin, ginaganito natin? Toyo at saka oil. Lunchtime ko na pala. Yan. Tapos, meron din akong mackerel. Binili ko siya gabi. Para hindi na magluto-luto kasi pwede mo na siyang kainin diretso. Maya. Pero ano siya, medyo maanghang siya. Ganyan lang. O, diba? Magkakamay ako. Namiss ko magmukbang. Maanghang siya.
Ano ba nangyari sa aking... Ay, yun pala. Kain. Ito yung isda, oh. Ayan. Ayan. Medyo ano siya, medyo maanghang. O, diba? Tapos, nakapakete na siya. Pwede mo na siyang hindi siya lutuin kasi pwede mo na siyang kainin ng diretso. Simpleng buhay. Ang sarap niya. Pwede akong kumain sa kusina. Dito lang ako sa loob ng sala ko kasi medyo malamig doon eh. Ang sarap kasi medyo maanghang siya. By the way, sa mga kaibigan namin sa YouTube, kumusta na pala kayo? Guys, gabi na dito. Mga 7 na ata ng gabi. Ito na lang kakainin ko, Pringles. Kasi ang dami kong kinain kanina, hindi ko na video. Tapos ito na lang yung hapunan ko. Tapos mag-tea ako. Tapos wala, TikTok. Siya nga pala. Kung may mga kaibigan akong nakapanood nito, yung mga kaibigan namin dati sa La Familia, kumusta na kayo? Comment kayo. Kumusta na kayo? Ano ng balita? Ganon. Kasi nakakamiss din naman. Ang dami naming nakilala dati. But halos ata kami lahat. Not sure. Hindi na masyadong active. Kaya, please comment below na kumusta na kayo. I'm just curious kung ano na mga ginagawa nyo. Kasi, ang tagal ko na talagang hindi nag-YouTube. Nag-upload ako minsan yung galing sa TikTok ko, but not vlogging talaga na gaya ng dati. At hindi na rin ako nagla-live dito sa YouTube. Kaya, yeah, it would be nice to hear from you. And thank you guys for watching. I will see you next time sa aking vlog. Bye!